Okay, uh, last Sunday I uh, shared to you about why we need a church family introduction. No? So naay mga pipil lang mga points ng aking gihatag nga ang, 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 ang church is the most important group on earth, and naay are mga points that, monang atong part one naay are point at that dadto focus uh, it, uh, anyway, let's open our Bible in the book of Isaiah, chapter 2, verse 2. In the last days, the mountain of the Lord's house will be the highest of all, the most important place on earth. And it will be raised above other hills. And the people from all over the world will stream there to worship. It was prophesied already nga in the last days, ang simbahan mo'y pinaka-importante nga lugar sa tibuok kalibutan. Dili ang mall, dili ang beach, dili ang mga swimming pools, dili ang mga nindot ng mga gina Ginaprophesied na ang pinaka-nindot nga lugar sa tibuok kalibutan. Ang simbahan. The important place on earth is the church. Kaya ang tanang mga tao mo add to just to worship the Lord. Did you know that we are living in the last days? Hapit na mo balik ang ginoo. nang mintras wala pa ni balik ang ginoo, dapat ma-inlove sa simbahan. Of course, ma-inlove ta sa ginoo, dapat ma-inlove ta sa church. Dapat sa atong kinabuhi, clear sa tua na I can't live without my church family. I can't live without my spiritual family. Amen ba. In the book of Ephesians 3:10, ngonri God's purpose in all that in all this was to use the church to display his wisdom in its rich variety to all ancient rulers and authorities in the heavenly places. So last week naghisgot ko makaigsonan about the most important group on earth you know if you want as a believer if you want to glorify god in everything one of the ways ng mahimaya nato ang ginoo is by coming to church wa join worship services because one of the greatest ways you can show god's glory is by joining god's family the church. Kana palang ni mo sa simbahan nagahatag na kagimaya sa Ginoo. Kana palang pagsulud ni sa simbahan walat na ni gi on ang imong time because the dangerous spirit that is hovering in Christian life is the spirit of ownership. Kana bibigyang ownership bisag Domingo gi ingnan sila sa Ginoo nga you can work six days. But on Sabbath day, in seven days, no, kinanglan mag-rest. Kung kada Domingo, di gihapon ka, Monday, Saturday, kada Domingo, wala gihapon simba, di gihapon mo simba, mo na spirito sa ownership. Kanang giangkon nimo ang adlaw, nga dili para unta sa imuha. Ang adlaw sa Domingo, para sa Diyos. Tingnan ka katapad, ang adlaw sa Domingo, para sa Diyos. nang Mag-glorify nato si Lord every time we come to church. Mahimaya ang gino, malipay ang gino every time we come to church. Now I pray, nga kininga series may son, muhatod sa inyo clarity. Above all, mag-usab sa inyong kasing-kasing. Nga dili lang mo, sigig diri kundili puhon, maapil na ang imong mama, imong papa, imong mga igsoon, imong kauban sa trabahoan, imong crush, imong uyab, or kung saba na siya, tanan banay ninyo, maapil na o mojoy na sa simbahan. That's one of the purposes why I'm sharing this series to you. Kay dili lang ka mo, nga maka-experience o kanang wisdom nga gikan sa gino, pati imong pamilya. So para maka-experience las kaalam, kanindot, no, kabuutan sa gino, let's invite them to church. Amen. Ephesians 3.21, in to God be the glory in the church and in Christ, Jesus for all time, forever and ever. Amen. And did you know that God's family is the only thing that's going to last for eternity? Today, my topic under sa atong series, Why We Need the Church Family, mao ni atong topic, mga kaigsoonan. Okay? Ipakita ang atong topic. Ang topic na to, the only family that will last forever ingnam katapad the only family that will last forever. amen. so sa atong gibasa sa Ephesians in order to God be the glory in the church and in Christ Jesus for all time, forever and ever, amen. so ibig sabihin na ang God's family, the church, is the only family that's going to last for eternity ang kanang mall it won't last even prophesy sa bible heaven and earth will pass away but the church the word of god will never pass away one day when we get to heaven the church ikaw ang simbahan mahanaw ang kalibutan pero ang simbahan makikuban sa Ginoo dadto sa langit In, Maunang mo pasabot nga the church that will last no, the only group the only family that would last for eternity is the church. Amen. Are you there today? So mo nang giingon sa Bible, bisan pag ang langit ug ang yuta mahanaw, pero ang simbahan dili mahanaw. No, there will still be a family of God when everything else are gone. Magpabilin ang simbahan. Can I amen? Tomo dili. Kanang business ninyo, kanang trabaho nato, kanang atong ginagugol sa atong oras, mahanaw na sila one day. Pero ang simbahan, magpabilin. The reason why Jesus will come, He will not come just, you know, para lang sa mga tao. He will only come because of the church. Balikan ta sa ginoo, mga kaigsunan. When everything else is gone, God's church will remain. So if God's family is the only thing that would last forever, don't you want to join it? That's my question. Kung ang pamilya sa gino, ang simbahan, mo'y mula hutay sa hangtod sa hangtod, mo'ban ba ka na mo? Makikuyog ba ka sa simbahan? No, natulog man tingali mo. Hello? Kung ang simbahan mo last for eternity, ang pangutana, mo join ba mo? I can't hear you. Mo join ba mo? Mo join ba mo? Na ay mga tao nga ganahan sa mga branded nga mga sanina, mga apparel, kaya ang branded daw ko no, it would last. Bahalag mahal, basta mudugay. naay uban, pirated, Palit sa nag-pirated, pero dili, madugay. ing ang search in ani, bahalag manamoy daghan isakripisyo. Kung naamay mawala tanan sa inyo, ayaw lang wala ah, ang pag-anto sa simbahan. Amen. Kaya ang simbahan, maokanay mo lahutay hangtod sa hangtod. Physical family, it won't last. Kanay mong mama magpapapon pohon magbinulagay tabulag tabulag gawaslag na amoy Ginoo magkita ragyapon mo sa langit Spiritual family that will last for eternity Mo nang ingon sa Matthew No Matthew 16:18 ingon dire si Jesus I will build my church and all powers of hell will not defeat it Ang gatukod sa simbahan dili ako dili mga leaders kun dili ang gatukod sa church ingon ang bible i will build my church jesus said i will build my church and the gates of hell or the powers of hell will not defeat it so therefore ang church makes on, it's a place where you can share your talents and you can also receive the benefits of joining the church joining a spiritual family will be one of the most significant things you do in your life. So, kung na may pinaka-importante sa inyo, aside sa pagdawat ni mo kay Jesus, aside sa kanang nakigminyo ka sa si mong banag asawa, Mone, the most significant thing in your life is joining, is by joining to a church, to a spiritual family mo nang dili ninyo ibaylo kung nay mang-invite ninyo Domingo ayo ibaylo ang pagadto simbahan nay moingon maligo ta during sunday mo nang ang uban mga Kristohanon dali ra kayo moingon nga ay party man mig Domingo pastor sorry lang ha di jud ko kadto pastor no kanang party is pwede ra man mo apas ka pero sa simbahan dapat nan negotiable amen moabot ang panahon nga di naka invite ton sa mga amigo kung sunday kay kay balus sila kung sunday di ka moadto sa party moabot ang panahon moingon na sila ayaw na na invite ta si, jo no, si Jovan. Juvan no the Juvan prito ginako ni eh. Ayaw na lang to invite si Jovan basta domingo invite na lang na sa si sabado ayaw lang na na si sa domingo kay kay baluta di gyud sa mo apil sa toa during Sunday in ana dapat affirm ta sa atong decision nga ang domingo is for the Lord Come on a cloud praise Kay dili mo tuo ang imong barkada kung inviteon kag domingo moingon na ah, sige okay ra sabut naman tos kuya sabuta to si pastor makasabot ming tanan pero ikaw wa kasabot Sunday is non-negotiable giingon na sa bible my son you can spend like monday to saturday but during sunday don't do not work That's the command Sabbath day. Ayaw trabaho. Just give your best. No? Muadto ta sa simbahan. Excited ta, mga kaigsunan. Kaingon ang Bible, I will build my church. Wala sa ningon, I will build my company. Wala ningon si Jesus. Wala ningon si Jesus, I will build my school. Wala po ningon si Jesus, I will build my hospital. Jesus said, I will build my church. In other words, ang simbahan, ragyod, mga iksonan, nga ang demonyo, dili ka pang hilabot. hilabot. ang demonyo sa eskwilahan. Makapangilabot ang demonyo sa trabahoan. Makapangilabot ang demonyo may sa hospital. But according to the Bible, ingon ang ginoo, I will build my church. Kung ang simbahan ginatukod sa Dios, walay demonyo makapanghilabot mga igsod. Therefore, kung ko sa simbahan, I am protected. Hello? Protected ko always. Since I gusto protection, mo nang ayon ninyo basta-basta ha ng mo adto simbahan kay wa moy oras sa simbahan awa ah, moy oras sa balay na board mo sa balay kapoy Ka lingkod nang apihing na lang yung ulo si gigda nang asapyot na lang inyong lubot kay tungod si giglingkod ni na lang inyong tihan kay tungod si kaon way lingaw mo lang ko sa simbahan be dapat dili ana adto ko sa simbahan sama ni igon, ni abi ganina because i'm ready to give god the glory because he deserved my worship. No, so happy, so blessed, worshiping the Lord together with your brothers and sisters. Bahalag yabag imong tingog, dili mo ingon ang ginoo nga kajot lang taga iligan mangka pero imong tingog nas kagayan. Dili na ang ginoo, grabi yabagan ni mo, uy. Ang tao, simply na imong ingon nga pastor, pwede ko mo worship team. Pwede kayo then pero mas, mas tayon pang wadto ka sa langit kaysa musulod ka sa worship team. Kay screening man ni pastora. Mag pass mo video. Then ang akong joke ani is, luwa lang, inigluwa ni mo, yabag gani ka, dili ka pwede sa worship team. Min pastor, okay ra mo ng yabag. Kay si Lord mo tanaw man sa kasing-kasing pastor. Bahala na kay mag-worship ko sa gino, bahala yabag. Si Lord mo tanaw biya sa kasing-kasing ningon ko saya tinuod na ang ginomo tanaw kasing-kasing pero ang tao maminaw man wa man kita sa mong kasing-kasing amen ganahan ba mo nga magworship si abi moingon haleluya oh, joyce yabag ka, ikaw pod magworship ka di kaganahan. Mo ka ganahan muli ka mugawas ka Kaya yabag kay worship leader yung pa yung, bas, oy ayaw mo gawas, please. Kasi si Lord nakita sa kasing-kasing, ay lang paminawa akong tingog. Dili, malikayan yan, makapaminaw kita sa tingog. You dili. Amen. Sumunang so, mga kaigsunan, diri sa simbahan, nindot kay ning natay, kinsa, honestly, kinsa diri na lipay kay natay church family. Nay simbahan, nay identity church. Amen. Atong pakpakan ng kinoo, Una'ng ingon sa Ephesians 5:25 for husband this means love your wives just as Christ loved the church and he gave his life give up his life for her The wife represents the church kita nagrepresenta sa asawa kita ang bride God or Jesus is the groom Kininga simbahan gipakamatyan sa Ginoo di na basta-basta anything nga imong gipakamatian precious na valuable na in other words gipakamatian si, ni Lord ang simbahan so importante sa Ginoo ang simbahan dapat importante pud sa tua ang simbahan kay importante man sa Dios ingon e ang Bible Christ loved the church and he gave up his life for her willing ba mo mo give up sa simbahan ngunay mo invite Brad, Sabado na sa gabi, Brad. Ugma, mga ligo ta. Alas 9, ayaw gleta, dalang balon, Brad. Ikaw rabay na ba'y na-assign sa litson. Willing ba ka mo give up? Muingon ka, pre, bahalag, i-unfriend ko ni pre di sa ko muadto sa ligo unahon sa nako ang simbahan pre hinuon ako na i sacrifice pre pero hinuon ako ni para sa gino. anda mo ko mo sacrifice balag akong amigo mo friend nako basta si Lord importante sa ko ang simbahan amen willing ba mo mo give up for the church Jesus gave up his life for the church Pero kita usahay, Sayang pastor domingo dagay halin. Pastor Daga, domingo pastor na ay daghan kay mga commit ka up sa kong mga kahan. Pastor sayang pastor na koy dula karon. Aha. Pero di ta ka give up. Why? Because the church ko masabtan ninyo si Jesus our savior who died for us. Gipakita niya nga ako gani nga inyong Ginoo willing ko mo give up. For the church. My question for you, Jesus said, are you willing to give up your time, your money for the church? Lagi <laughs> mo nag-response, kapoy, biyag, singgit. Willing ba ta? I can't hear you. Willing ba ta? Pakpaki si Lord if you're willing. Unang naanal nata ang simbahan kada whole day tatanan. Kinsay ay nalipay dali whole day. Domingo kay klase pagka, una, midya, las dos, then mahuman, mga las cinco. Kapuyan kay pero fulfilling. Pakpaki ang tanan, mismo nag whole day. Praise the Lord. So, last Sunday, nagisgot ko, what is the church? The church is not a building, it's not a place, it's not an event. But a church it's not an institution. No, ang church mason is a family, spiritual family that I belong to. O nang dapat, dili na to i-cancel ang simbahan. Pastor, sayang pastor na ako'y parcel pa buton. Importante kay to pastor. Ang parcel, siya pastor, dugay na kay to basin, ma-return to sender to pastor. Di sa ako pa, pastor, pabuto na ako. Nagtagad, alas noibi. Alas noibi dyan na lang. Alas jis na lang. Wapay na nawag na parcel. Alas dose, May panisimba ka dong. Amen? Who's important to you? Is Jesus important to you or your job? Is Jesus important to you or your family? Yes, my family is important to me. But my family is second next to God. God is the most important thing in my life. That is why I don't, I don't miss church. Yes, I am a pastor, but I train my family, don't miss church. Because the church is not a building, it's not a place, or event, or institution, place, or a church, but a church is spiritual family. that I belong to. So more definitions sa church, I want you to listen carefully. Pag anin na to sa simbahan, doon na dapat clear kayo ni sa tua. Nga wala lang tanidiri, nga mag-worship lang, no, basa sa Bible, dahil maminaw sa pastor, pag human, murag predictable na ang program, inigsulod ni mo, ga-worship na to ang worship team. Dahil muingon na to si Abi nga, Okay, let's worship the Lord. Then paguman sa worship, duha ka praise, isa na ka worship, isa ka hinay. Then maabot na na si Pastor Dayon. No, mukiukoy na si Pastor sa kilid. Pagkuman, guman ukoy ni Pastor sa kilid, mugimaw dayon ang MC. Mag-offering na dayon ta. Dahil mo mga bata. Ah, predictable na. No, dapat makaigsunan. Dili inana tong huna-huna. Kanari, -huna. amen. Amen. So ang simbahan, number one, the church is God's family on earth and in heaven. Pamilya sa ginoo ang simbahan na naadiris kalibutan, na naapod sa langit. Kaya ang tao nga naa sa langit, mo ng mga tao nga mga gitawag og simbahan, the church of God, the family of God o ng simbahan. Church is God's family on earth and in heaven. O ng ang purpose ni Lord nga padaghanon ang simbahan. Mo nang natay simbalay, invite people kay as many as we can, invite our family kay padaghanon sa Ginoo ang simbahan. Kay one day kening simbahan nga naas kalibutan, one day. matu-tag langit Inem katapad, may one day ka We are just pilgrims. Temporary na ta. Stranger na ta. kalibutan. Foreigner na ta. Mulabay na ta. Mahigson. Walay tao nga mugamot. Diris kalibutan. Walay tao nga muingon. Pastor, dili ko mamatay. Diri ragyud ko sa kalibutan. Magpuyo, this is my forever. I tell you, this is not forever. Ang forever na to, after this life, mo ato ta sa ginoong, mahigson. O one day, ang priority sa ginoo, Ang simbahan. Come on, clap praise to Jesus. mag encourage na ako mga dalaga ulit ako magminyo na mo kaya balik ang ginoo. Amen. First Timothy chapter three verses 14 to 15, New Century Version. I'm writing to you, Ingondri, So we, you will know how to live in the family of God. I'm writing to you so you will know how to live in the family of God. Ingon si Paul, nagsulat ko sa inyo ha, para makabalumun sa'n pag kinabuhi, nga isa sa pamilya sa ginoo. Did you know, did you know, listen carefully, did you know, nga nga pagsimba na ay connection ni sa atong pag nato sa langit. Kabalo ba mo nga every Sunday nag-check attendance ang langit? Kinsay absent bi? May one time, kada Domingo, si Satan o si Jesus, nagkuyog-kuyog ba? Nag-storya sila, ingon si Satan. Oh, Jesus, hindi ta. Kinsay Domingo karon Turuyo natong tibok kalibutan. Pinsa ang pinakadaghan ng mga anak ni mo. Eh? Suroy-suroy sila. Una, ni Domingo, ni bulangan, Lagbulangan, Ningun sa Satan, oh, Jesus, tanawa, na ba kay anak diha? Hilom kay Jesus. Wala. Sige, Agto ta sa dagat. Domingong dako. Nabakay anak dia. Wala. Agto po sa pool. Daog permintuhan na. To zero na. Ingon setan. Satan. O, to zero na. Ikaw. Tanawa ang mga nagaligo dia. Domingong dako. Nabakay mga anak dia. Wala. Wala. Sige, 3-0 na. Add to ta sa simbahan. Pag add to next simbahan, tanaw sa si Satan. Oh, nakay mga anak niya. For sure, nakay mga anak. Pero kini, dako kayo ang simbahan. Musulod o 1,000. Pero ang nisulod lang, 100 lang. So, but pasabot, imong mga anak na during Sunday, gamay ra mas daghan ng sagawas na nga sa beach, na sa pool, nangadto sa dahilayan. Nag-zip line. Duminggong dako. Napay ng negosyo. Naingon si Satan. na, 4-0, pilde na ka. Did you know, kanalang nga story, Mabot ang panahon kung ang sini pinipilahan. One day, our church may on pinipilahan na siya kay daghang mga tao musulod sa simbahan kay they really need the Lord. Amen? Come on, kusgig sa ginoo. I prophesy in this church, mga ikson, mupila na ang mga tao, musulod diri, kay gikinahanglan na nila ang ginoo. Church is God's family. The family is the church of the living God. Onay na is support and the foundation of truth. Monang mga tao karon, they are living by information. Kung unsa lay lang nakuan sa internet, mao na siya. And it's impossible for them nga madawat nilang kamatuuran kung wala sila manis sa simbahan. Mo mga babae, lalaki, mga dalaga, kulitaw, Ayaw gud ninyo o yung kaugalingon sa lalaki nga way simba-simba. Ayaw ninyo ihatag yung kaugalingon sa babae nga wa gud gasimba kay wala na sila'y kamaturan. Because the truth, the word of God, makaplagan nato mga igsunan, una, diri sa simbahan. Kini inyong nasabtan, kini yung napaminawan nga sermon, di na ninyo mapaminawan sa mall. Nabay gawali inani sa mall, nabay gawali sa beach, nabay gawali no sa swimming pool nga inani mo adto tag simbahan na ba? Only in the church. Therefore, kung wala ang pamilya nimo ga they cannot receive the truth, the word of God. Amen. Number two. The church is composed of saved and baptized believers. ang simbahan dili lang sa pamilya nga naas kalibutan ug sa langit mao ni Mason ang simbahan mao kani ang pagpundok sa mga giluwas ug mga gibautismuhan nga magtotoo They me believers Come on louder believers save Di ba? o ng tanang nga na sa simbahan, naluwas na sila. Gidawat nato. Kaya naamong ko relasyon sa Gino, ang akong tapad na po relasyon sa Gino, mo ni kami tanan, save, o mga baptized believers. I think two weeks or one week na lang, natay water baptism, I think, life class. One week, two weeks, one week na lang. No, natay water baptism. Bisan pag wala ka sa life class, no pwede ka mo volunteer, Lord, Pastor, I want to be baptized. Morning gingon sa Bible sa Mark 16:16, 16, whoever believes in me and is baptized will be saved. Una, before ka maluwas, kinanglan mo tuo ka ang simbahan mo nay nitoo sa Ginoo og nagpabaptize. Unay luwas. Unsay timailhan nga luwas ka? Nito'o ka, og nagpabaptize ka. In mauna ang simbahan, ang church is composed of saved and baptized believers. Unsa'y timailan nga luwas ka. timailhan nga luwas ka, nito'o ka sa ginoo, og nagpabaptize ka. Are you there? Believes in me and is baptized will be saved. Did you know, listen carefully, ha? baptism is not membership. Baptism, sa water, is not membership. It's a public declaration that you believe and follow the Lord. Kung ang magminyo, timailhan sa kaminyoon, nga minyo ka is ang wedding ring. Di ba? Ang wedding ring, mga ikson. Natay wedding ring. Muna itimailhan, nga minyo. Timailhan po, mga ikson, nga minyo ka sa ginoo, is the wedding ring of a believer is water baptism. Hello? Pastor, wala pa kong binabaptize. Gusto ko. o magpabaptize ka, ing ko, pwede ugmas ka dlaon. Kung ikaw ra isa, pwede ra, no? Kaya sa unang panahon, sa diyang mudawas na sgino, nagpabaptize dahil sila sa tubig, not because para lang member sa simbahan. Again, water baptism is a public declaration that you believe and you want to serve God. Kung ang minyo na wedding ring, ang water baptism, mo ang wedding ring sa mga Kristohanon. Bot pasabot, you are truly saved. Acts chapter 2 verse 38, Peter preached, repent and be, repent and be, baptize in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, then you will, then God will give you His Spirit. So naagya po yung word nga baptize. So ang simbahan is composed by saved and baptized believers. Dili po yung dugay na ka. There is a church na waka nagpa-water baptize. Kung ikaw gusto na kayo ka magpa-water baptize, just let me know. Pero kung muapil ka sa life class water baptism next week na, okay ra gyapon. Ang uban nagpa-rebaptize. Ang uban three times na sila nagpa-baptize. Ang uban four times. Acts 2.41 Then those who believed were then baptized again. That's the word again. Then those who believed were then baptized and they became part of the church. Nahimong part sila sa church. Katong nituo o nagpabaptize, naging party sila sa simbahan na yun. And dili ka pwede, nga nituo lang ka, di ka magpabaptize. Then kung di ka magpabaptize, in other words, layo ka sa church. Kaya ang church mismo is a composed of saved and baptized believers. Are you there? And people, those who came for the very first time, no, walay problema. Just, just listen. And if you are convinced and you believe the word of God, then muin mm ka -hmm. pastor magpabaptize na ko. Kay tinuod yun. Si Jesus atong Savior nagpabaptize. Kay John the Baptist. How much more kita? Dapat magpabaptize. Are you there? Okay? Amen? Number three. Let us number three. Church is committed to Jesus and to each other. O, oh, Ang simbahan, dili lang siya pamilya sa ginoo, dili lang siya composed of saved and baptized believers. Ang simbahan pod is committed to Jesus and to each other. Mo nang ingon sa Bible sa Matthew 22, Love the Lord your God with all your heart, mind, and soul, and with Love your brothers or love your neighbors as yourself. So dili tama tawag no. Paminaw mo kayo ha. Ang purpose sa church nga ang tanang mga nagsimba committed sila sa Ginoo o committed sila sa matag-usa. Dili pwede nga moingon I love, I commit my life to Jesus but I am not committed to you. I will not love you, I hate you but I love God. No dili pwede. Ang simbahan daw kuno mo nang mga tao nga nahigugma, kumitado sa gino at the same time kumitado sa matag usa. Dingi ay mong katapad. Ignacia, committed ka na ako or makitid ka na ako? Hmm? Makitid ka ba or committed? Dili pwede nga nahigugma ta sa gino pero kanay mong tapad imong gikontra imong gikontrahan you don't like my mm, naong palang daan nag tiger di ko ganahan ani no dili na ang simbahan dili na kaubuton sa Ginoo kay ang simbahan nga nanimba committed sa Ginoo committed pud sa matag usa dili pwede di. committed ra kun di Lord pero ikaw pangit ka batikag kag nahong di ko ganahan nimo no dili na pwede di. that's not the church of God Hello? Ang simbahan nga gina-design sa Ginoo nga ang nanimba committed sa Ginoo o og committed sa matag usa Amen pakpaki ang Ginoo mayson bahalag lahi kag color bahalag di ka pareha ka ako ka sexy parag dili ka, ka kahumot para sama sa kuha, but i'm committed to you Amen Ayude Pastor naman na sa Bible atong anoon Second Corinthians 8:5 First they gave themselves to the Lord Now notice this verse ha huh? this is very powerful Say to me first Una daw they gave themselves to the Lord Una gihatag nila ilang kaugalingon sa Ginoo And then the Bible says and then by God's will they gave themselves to us as well ang tinuod ng simbahan, horizontal o vertical. Love ni mo si Lord, o committed ka, love po nimo ang matag-usa. Dili ka pwede matawag o simbahan, o part sa family ni Lord. Siyempre, family man ta ni Lord, Magigugmaay ta. Bahalag unsa pa na ang nitsura, bahalag unsa'y past niya. Walay perfect nire, si Lord ay perfect. We are aiming for perfection, and we are commanded to love one another. Dili pwede nga, pastor, ang love na ko lain. Kaya ang ginoo, pastor, dili man si Lord. God. Lord, I love you. I hate this person. I love you, Lord. I hate this person. I ingon na mo, ingo na ba yung Baka wa wala kakasabot sa kong giingon. Kung tinood ko ni mo gihigugma, higugma, higugma apod na ang imong membro sa pamilya. Kauban sa simbahan. Eh, be, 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 be. Linge imong tapad, be. Ignacia. Barney ka. Anong Barney? I love you. You love me. Where are... Uh... Lain na po niyo. Ignacia na, Barney ka. Barney ka. Ina, ina, ina. Eh, sige, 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 sige. Ingnay mo tapat Barney ka, Barney. Ah. O, kantahe na yun. I love you. You love me. We're a happy family. With a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love? Come on, once again. I love you. You love me. mo Ubanuakmanita. With a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say? Okay, once again, come on, Barney. I love you, Lingia. You love me. We're a happy family with a great big hug and a kiss from me to so you. Won't you say you love me too? Inem ka tapad, hi Barney. Amen! Come on, pagpaka na ito, Gino. You know. This is the will of God. You cannot be called a church if you really love, if you love God and you hate your brothers. Dili ka matawag na simbahan, part sa simbahan sa Gino. Love ni mo ang Gino, pero sa tao. Hindi ko na, Pastor, nangutang na sa ko, wala nang bayad. Gilagi niya unya, unya, unya. Hantod ka rung, Pastor. Nang maro na sa ako. Scalmers kayo na, Pastor. Di na ako na igugmaon, Pastor. So, inani na lang. Ako nga, ikaw. Inanay mo. Kinina na na, ah. Kinsa di nga, ipasaylo sa ginoo sa italiwala, sa imong pagkawalay pulos, gidawat ka sa ginoo. Amen? Ngayon ka, Lord, last na lang, Lord. Bang! Last na lang, Lord. Last na lang pasaylo ako. Bang! Salat na po. Lord, last na lang, Lord. Ingon pas pastora kung ako pa'y ginoo, dugay ra kan kulata. salamat sa Ginoo no nga dili na, na. no. Si Lord ba dili pareha ni pastora. Eh, si Lord grabe ka compassionate. Kung ako pa ang Ginoo, dugay ra ang gisagpa. Sige kay Lord, last na lang, last na lang. Pero ang Ginoo dili na na. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord sa on ni badlungon kay ni tapad. Bisag na na lang, sabta na lang. Hingna na lang, you are my Barney. Ha? Huh? kantahin na lang siya. Galagot na ka, galagot na ka saya. Ingon ni mo, I love you. You love me. Pero, <laughs> no? Dal kalagot ba? No? You became a Christian when you give your life to Christ. But you, you also became a family of Christ when you give your life to each other, to the church. Amen? Mahimo lang tang tinood nga Kristohanon kung gihatag nato tong kinabuhi sa ginoo ug mahimo putang tang ka mimbro sa pamilya sa ginoo kung gihatag nato itong kinabuhi sa matag-usa or sa simbahan. Romans chapter 12 verse 10, you are to be devoted to each other as brothers and sisters in God's loving family. Devoted. Kinahanglan, devoted ta to each other. O ingon sa Bible, rejoice those who rejoice, maglipay ka sa mga taong nga naglipay, o kaguol mo sa mga taong maguol. Ang uban, baliktad, nalipay siya kay nakasilpon. Mungingon mm, na yung tanga. Hmm, nakuba, rana. Inutang, manaw eh, taon, oh, no? Daghan kita istorya. Pero ganang na, naguol. Daga'y problema. muingon na, marisi ka. Marisi na siya. Wanay ay yung tawana. No, baliktad ta. Tagaan ta illustration. Okay, just look at me. Tagaan ta illustration. Romans 12.5 In Christ's body, each member belongs to all the others. In Christ's body, each member belongs to all the others. So, in Christ's body daw ko kita mismo maigsoon para sa matag-usa, membro ta sa family sa Come on, look at me. Kinsay na ilong, taas kamot. Ang ilong ba mimbro na sa si imong lawas? Part ba na sa si imong lawas? Tubag. Imong e mata. Part ba na sa si imong lawas? Imong e dalunggan. Part ba na sa si imong lawas? Tubag. Nakadungog ba ka ng imong dalunggan ningon sa mata, mata, budlata ni mo, di ganahan ni mo. Ningon ba ang imong mata? Otro po ka tangkag kay ka murakag palwa. Nakita ba ni parts sa imong lawas nga nag-away? Kitaan ninyo? Kay kini akong dalunggan, ilong, mata, and all parts of my body are parts of my body. And dili ni sa importante kay ni sa ko. Otherwise, kung ko kong dalunggan, ambot na lang ka, saya akong pagkagwapo. ko kong ilong, ambot lang ka, naon sa dinawa ka ginawa. Kung mata, kong matala, inakaisan maulaw ka, Kitaan ba ninyo nga baba ang iyong dalunggan? Muingon sa, ang dalunggan, muingon sa iyong baba, uy, bati ka kagngipon. Lain kay ka, di na ko ganahan ni mo. No? Call off na ta. No? Putol na tong relasyon. Di na ko ni mo. No? Kita na mo, ana. Sulay daw ko nung no. wakaganay sa iyong dalunggan, putli mong dalunggan. Sulay eh. Ay, bati mo o wa ka ganay sa imong ilong kay grabe ra kay siya nga murag giligsag nog pison gaganahan imong e e, tangtangon, tangon diba? di ba pangit ka ikah, oh? o di ka ganahan mismo sa imong sa imong tiyan moingon ay imong baba naun sa mga tiyan na oy o imong eh. tudlo gaganahan sa imong kamot sa imong kuko putlo na lang nimo Ewa ka ganahi. Posible ba na? Dili oy. Inana ang body family of God. Kanay mong tapad, maybe ilong na siya. Kanay mong tapad, dalunggan na siya sa family sa Ginoo. Sa unsay part sa imong lawas, all are unique and functional and important. In the same way, kanay mong tapad, importante na siya. Anong balibo sa imong ilong. Anong na ako'y balibo sa imong ilong? Mo na'y mo filter sa abog. Anong na kay kilay? Mas ni mo? Para mawala wala yung kilay. Pero importante kaya po na. Mo na'y ingon si, si, si Paul, ingon sa in Christ body, each member belongs to each other. Kita tanan, may son, para ta sa so we need each other. Dili pwede nga. Nasakitan ni mong katapad. Yes, nasakitan siya. Marisi ka. Dili inala, We are here to help one another, edify one another, encourage one another because we are God's family. Amen! Amen! Munang walay away. Balaan ako si pangaway. Pantay lang muna ako ha. Pantay lang mo. Ningon ako sa mga leaders na ganit magsigig chika, magpadaot. Madunggan ako, anaon akong babaw. ayo hmm. Ayaw pag inana. naman, pastor. Partner ni mo, Partner sa body ni Jesus. We are family. Di ka pwede. May one time, istorya ragod. May usa ka sam. niapil appeal siya, sam wrestling ba? Pamilya mo, sam wrestling? Ah, appeal pag pag appeal niya na champion grabe nang iyang mga yang yang mga build na nasa icon belt grabe na champion siya undefeated ana ah, sa yes champion ako ging na ni left arm agoy wa wakay wa kuhan wala kay build, ingon sa mo hawa nako mo mag independent nako so giputol pagputol niya twink pagputol wanay pulos di ba Alaw niya yung kaugali yung putlon niya, yung kaugali, gusto na siya mag-independent. Kay, dako naman yung ulo, champion naman siya. Giputol ang thumb. Pagputol sa thumb, di nakabangon. <laughs> di nakana. wala tan, wala, wala. Nga naman, kay ang vitamins sa atong part, sa atong lawas, nagikan sa tibok, sa atong lawas. And the body, the, the body of Jesus Christ is kita. And the head of God's body is Jesus Christ. And the body of Jesus is the church. And we need each other. Dili ka po'y mo. Disconnect na ko, pastor, sa simbahan. Kaya di ko ganahan sa inyong pastor. Di na ko ganahan na ng kuya. Di na ko ganahan diha. Kaya sige lang, gisgot. Huwag mga kuhan. Pagwapa, pagwapo, padato. Di na ko ganahan, pastor. Sulay, di ba? Di ka mo tubo. There is no growth in isolation. That's why we belong to each other. Okay? taga Xmail mong tapad. Ing hi Barney. no? Pasikato na Barney. Hello. those people who are tuning in online. Hello Barney. I love you, you love me. And we are happy family. Amen. konang nang magtinabangay, kung naay, mayingon, pastor, naay gasakit, ang church gaampo kung naitabangon nun magtinabangay sa makaya mga ison that's the body of Christ wala ingon nga si kata sa ilong oy ingon ang mata ilong pwede tabaylo ikaw nalay magmatabi ako'y magilong dili pwede kay each of us has unique function inanang body ni Christ sabdan klaro amen 1 Corinthians 12, 27, 25, 27. English uh, standard version. The members must have the same care for each other. Okay? Ang tanan nga membro sa God's family, sa God's body, Jesus' body, mo pataas o kamot. Tanan nga membro sa body ni Jesus, taas kamot. Oh, ang uban, asa mo, dapit nga membro? Asa mo napit o oh, membro. Okay, ingon ang Bible, the members must have the same care for each other. Now, ako explain sa inyo ha. Okay. Kining identity member ta mag membership ningon ko na walay membership sa identity. But we talking about the body of Christ na ay member. Para sa moa, ang member sa mong family na mong ni pastora si Choi Choi, si Abi ug si Tim Tim. Dahil si Kira, mga upat ka ero, si Shadow, si Isa, o si Mira. Mga na members sa among family. So, kung mga anak pa si Papastora na napuilain nga, di napuyde, no? Na nga members sa family. So, members sa family. So, in ana na sa church, kung ikaw ni dawat ka sa ginoo as your personal savior, you are part of the member of Christ's body, the church family. Amen. Nasabtan. And then we are commanded, we were commanded to care for each other. Amen. Ingon ng Bible. If one member is hurt or suffer, all suffer together. Kinsa dere maigson. Kanang gi mark, Kanang gi, giner katiran ka ba? Kanang nagpa ano na, Nagpa-nail cutter. Nga. Pedicure, manicure. Kaya sa'y kasulayan na nga, nagpa-pedicure ka, hastang ka ng ingon, sakit kay istanan. No? Naingon ba ka, marisi ka, wag kay labot. Marisi ka. Okay, Rami. Malipay ba tibok lawas ni mo? Muingon ang baba. Marisi ka, kay baho mang katiil. Mga anak ba? anak ba? Muingon lang ka. Akin eh. Ha, niburot na ka. Ako lang ang tangtangon. kay pulos pa. Di ba, sa gamay lang ang sakit sa tuo, tiil nimo. mo. Di buok, lawas, masakitan. Di dili. Kinsa diri, masakitan, kagngipon niya. Sige, kag, ha, <laughs> ha, Nasakitan ko, diba, ngipon! Na diri? Di ba, kanang masakit, kagngipon, na. Kaon. Kaon ba? Kaon. kayo? Di ba, inaanay mong The all parts of your lawas, your body, no, mag-suffer. Kung na'y na masakitan, mag-suffer. In ana, dapat, dapat ang body sa ginoo. Kung naay mga tao nga mong nawala, ako mag -uul. Kung na'y na mga tao magproblema ako mag -uul. Kung kaya na ako, mabisitaan, mabisitaan. But praise God, natay mga leaders, they're willing, Mason, to extend my authority sa mga members, Mason. Why? Because we were commanded nga kita tanan, must care For each other, kay partman tasa sa lawas ni Jesus Christ walay maayu walay sikat kita tanan part sa lawas ni Jesus Christ nagik taok kumantas gino magi at magatin manai tasa matag usa. kanay amen ingon ang Bible if one member is hurt or suffer all suffer together and if one member is honored all others are to rejoice. You are the body of Christ and each one of you is necessary part of it. Powerful kayo? Inam katapad, gawas nga Barney ka, importante kay ka Ina, you are important to me. Ina, hindi nga hada yun. Oy. Ay lang yun pag, ay lang mo higmalis. malis. Ay lang mo tayo malis. Ina, you are important to me. Ang uban, maragwala man, mararag, Kangadhangad sa tapiraw. Lingi apo na mong tapad, ing na you are important to me. Ing na you are important to me. Na you are important to me. Hello. Kamo pagpaki ang Ginoo maigson. Oh, sabtan na ninyo. Kinsay nakasabot. May amen. Bantay bitaw nga nay mag-away diri ha. Bantay lang mo. Muingon nga, muingon, muingon si pastor, Okay, high fives, at least pito ka tao. High five, Jesus loves you. Na may mga tao na di ka ganun. Hi, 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 <laughs> hi. Oh, na. pangit Bati kay batik Bati na nga kinaiya. Kung inanay mong kinaiya, encourage di ka. Ambak. Ambak na lang. Kaya kung di ka gusto, Ambak pahawa ba mga anak bitaw gusto na ako magigugmay tatanan diri amen are you there amen so you cannot be called church by yourself di ka pwede nga. church ko pero ikaw ra isa dapat na atay body ni Jesus Christ every part of our body is unique and important and we need each other so mo nang kinahanglan mga igson the last and final gawas ang church is you No, know, family, composed of saved and committed to Jesus, ang family or a church is preparing for heaven for Christ's return. So, money siya may ko mag-end. The church is preparing for heaven for Christ's return. Kita whether we die or live, if we are a member of the body of Jesus, faithfully serving the Lord, matug kita sa langit. I tell you. Ambot lang sa inyo, kinsay gusto matug langit, be? Taas ka mo. Kinsay gusto matug langit. Ingan, pastor, gusto ko matug langit. Matug ka langit. Simba ta. lang ko mo simba, pastor. Matug ka langit. So me to you, I love you. Pastor, pero muin ka langit langit ko pastor. Ah, ang dalan padulong sa langit mao ang simbahan nga naay Kristo no dili ni wala ni sa Bible ako ning para praise mga Jesus is the only way going to heaven pero kung ikaw mismo mga igson nga as long nga buhi pa ka ya nagdawat ka sa Ginoo you're commanded to be connected to the body of Christ because ang simbahan mo nay mo prepare sa mga tao sa pagbalik sa Ginoo nga naay langit maigsoon wala taga-dula lang diri nga na si pastor ba si gilag ano, mag offering na punta mag na pa project what for mga igsoon naay langit heaven awaits us and the church is only you know the only place that could prepare us to heaven ang gobyerno dili na maka prepare sa to mo dili mo ingon ng gobyerno oy dili na ta mag, mag ano mag kurap-kurap dire kay nanay langit dili na nawa kadungog Ipong ka kadungog sa sayo maestra o may mga amo nimo, oy magbinota na kay nay langit. Only in the church. The church is going to prepare each one of you for the coming of Jesus Christ, mga kaigsonan. Amen ba? Amen. Atong pagpaka ng Ginoo, mga kaigson. Hebrews 12:23. You are the church of God's children whose names are registered in heaven. Because you have now, you have come to him, God Himself, and you have come to Jesus. Ang imong ngalan na restro sa langit. Onang kita tanan mga ikson pamina o pagayo. Na board ba mo ng dugay tama kada Domingo? Na board, na board ba mo? Na board ba mo? Okay ra ba sa inyo ha? Ang tanan natulog mo yung amen. Ah, ira tra tra na inatolog nasakpan nasakpan. Tra tra tra. <laughs> Di ba? So klaro kay sa Bible mga Iksonan, you are the church of God children whose names are registered in heaven. So therefore, ang church ikson is preparing preparing us for heaven and Christ's return. Walay lain mo disiplina sa inyo ha kundi ang simbahan. Walay lain mo disciple sa tuwa kundi ang simbahan walay lain motutulo sa tua para sa langit kundi ang simbahan ingon ang bible ephesians 527 2527 husband love your wives as uh, Christ loved the church and gave himself for us for her, for himself up uh, for her to make her holy cleansing her by the washing with water through the word and to present her to himself a radiant church Without stain or wrinkle or any blemish, but holy and blameless. Now, ningon si Lord nga ang kinoo gihatag na ang sa church para mahugasan ng simbahan, malimpiohan ng simbahan, maputli ang simbahan. Kay nigbalik niya gusto niya regent ang simbahan without spot. Amen. Because Jesus will come back again, and He will come with a regent church. He, he will come to a regent church. Kanang regent kanang blemish without spot without wrinkle nga kanang mga simbahan nga puno sa gugma nga inig adto nimo sa simbahan ma feel nimo presence ni Lord ma feel nimo ang love ni Lord my and i want us all to understand the church whether you believe it or not if you believe mo we'll say amen okay the church taught us to pray number one. okay the church taught us to pray number two, The church taught us to read the word. And number 3, the church taught us to worship God. Okay? And number 4, the church taught us to love others. And number 5, the church taught us to forgive. Amen. Wala ta gina design nga ah, ma, wala ko ningon kanay mong kontra kontra hapod wala. Kay gaandam, gaandam ta sa pagbalik sa Ginoo. Gaandam ta maigson. And the last one the church taught us to give. Ya tudloan ta kay because God is so generous. And the last and final the church taught us to honor our parents. By doing these things, church is preparing each one of you for heaven and Christ's return. Amen. Dirita ginatuduan sa Ginoo nga muhigugma magpaubos love each other. Kay nay langit mga igsoon. Nay langit. Dili ta magkinontrahay. Dili ta magdelibakay dili ta magdinautay. Kung dili magigugmaay ta. So, magigugmaay ta sa usa because Christ loves me, and then I love my brothers and sisters also. Kung nasakitan siya, masakitan po ko. Kung nalipay siya, malipay po ko. Kaya mao manay comment sa ginoo. Kaya we are Christ body. Amen. Pastor, what, what are our responses, Pastor? Unsa mung that on response church. Yes, the church is preparing us for heaven and Christ's return. Very quick. Our response as a church is to love the church. To love God and to love the church. Pastor, how can I express my love to the church? Unsaon man ako, Pastor, mulab. How can I love the church? Pastor, because the church is preparing me for, for heaven and for the coming of Jesus Christ. How can I love the church? Our best response to the church is loving the church. We should love the church. Pastor, how can I love the church? Number one, Okay, listen, this is very, very quick. We can express our love to the church, number one, by coming every Sunday before time. Listen carefully. Don't be sad, but change. If you really love the church, And the church is preparing you for heaven and for Christ's return. If you really love the church, you should come. Dapat mo anita sa simbahan kada domingo sa wala pa'y sugod ang oras magsimba. Before time, come before time, come before 9 o'clock. Pastor, layo mong guna ang balay. Sa una pa na, layo inyong balay. You need to wake up early, 5 a.m. Ready tanan. Pagka 8 o'clock, lakaw na. It's better to come before time than late. That's the way you love the church. I love my church and, and I don't want to go to church late. As a pastor, I will boldly preach to you. This is the will of God. If you want, you know, one of the expression that you love the church, you come to church before time. Kung ikaw makahigsonan, sige kagkalit. Ask the Lord, Lord, naun sa ko, man nga sige ko Sa sudan ba? Sa luto ba? Pastor, layo lagi mong balay. It's not about the nearest church. It's all about the dearest church. If the church is dear to you, then you can't help to come to church late. Hello? Kung ikaw, si kagalit, don't be sad. Ayaw kagool, pag-usab lang. Amen? Ina yung katapad. Ayaw ka gool. Pag-usab. Pastor, naamang good kuy. Magluto, mongod ko, Pastor. Inani ang tips nako ako. Magluto, kagbuntag. Sa'yo. Pastor Roy, lisod kayo. O sige, sabado, sa gabi eh. Magluto ka, pag-augma. Inito na lang. Pastor, naamang ko yung mga anak. Ako'y asawa, nako bana. Pukaw ni mo. Magsinaptanay mo sa mga asawa. kay inyong goal, this is for the Lord. This is not for my wife. This is not for my husband. This is not for my kids. This is for the Lord. This is for the Lord. I love my church. I should come to church before time. Kamu mga esyanti, di mo malit. malate. Kamu trabaho, di mo malit. malate. Kay kaltasan, naay, naay, naay report mag mag. mag Bayu metric unsam na tawa na maigson nga Nikon na, magdalidali gid mo ola ma make up datu na sa datu na sa, sa sakinan ang uban datu na magili sa sakinan no kay di ganahan ang uban datu na mga pista sa sakinan kay di ganahan malate sa trabahoan, sa church okay lang say makaingon ko baga kay Tagnaong atubangan sa Ginoo he gave up everything sa church, pero kita sa yun, sa yun nun lang nato, malita. Mga Ikson, I'm pouring out my heart to you. Next time, do not come late. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Pastor, di sa ako musimba kay kilanat ko. Labad akong ilong. Sakit akong ulo, Pastor, Okay, and Ano na na to? During trabaho ka, baka trabaho man ka, mong ulo. Ilan tanon ka. Di ba? Mo iskwila pagani, si Abi. Di ka na maabsin, bisa gilanat, gilantan. Nak, ayog, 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 Pa, mag-exam, pa, di ko ganahan pa. Maligo na siya, mga to Ihatod na ako sa Ano kayaya, ayaw eh. Grabe no, inaanak ka eager mga muskwila. Pero sa simbahan, Labad akong ulo na nakoy rason ni Pastor nga di ko musimba. Katulo akong sipon, Pastor. Nga di ko simba. Kay matakdan sila, Lord. Ubo ko. Giubo ko, Pastor. Matakdan ka, Lord. Ayaw, jud ko pa simba, ha. May Naunsa ka? Una-una, ni mo, musimba ka, nga ubo, dili ka maayo. In the presence of the Lord, There is healing. Patuon pagani ang mga masakiton, mga major disease during sa mga conference, during sa mga gathering. Kaya ayuhon sa gino, kana na ba yung mong ubo, sakit sa ulo. May son, yung muna'y rason ni mo nga di ka, musimba. Muna'y nakalate ni mo. Ang bata, ang bata, may son, dili hindrance coming to church. It's a blessing. Sauna una mga anak, sabi tsui tsui gamay pa, di huwag ganaan malit. Inigkalibang ganit nila, ligo derecho kadlawon pandako dako, magkurug-kurug na sa abi, tsoy tsoy. Uh, kuruk. Ligoon ako, di uganahan. Bahalag walay ligo, basta dili mi Pastor, walay kaon ng mga bata. Magbalon. Pastor, natulog pa. Balag natulog, ilisan. Natulog, dahil ako ang pak, uguson. At tuksa sa pagmata na nasa church. Tulog pa. Okay ra na nga tulog sa simbahan. Dahil tulog basta ikaw nga ginikanan kamu nga mga nanay edad, dili mo dapat malate because your children are following you. Come before time. Para maka-join ta sa worship. Ako ibalik-balik na ako sa inyo, Tanda aw tag series sa Netflix. ya ganahan. Tanda og series bi. Dadto lang gusto nga tunga kanang gubat. Nixon, di jud ka ganahan, di ba? Amen. Di ka ganahan mo tanaw sa lida, tunga-tunga. O kinsa diri? Ganahan kay ko sa lida, pastor. Unsa man? Ayos kay kay pag tanaw na ko, pastor, ending na na May mga ngalan ba. Ganahan kay ko. Napoy na na sa mga simbahan. Matos sa simbahan, benediction na. Now the Lord bless you. yes, tak ko. Kasi na learn nimo. Ato nang pag ni pastor, closing prayer. Dapat dili na na. Your church life will never be completed if you come to church late. Unang, karon August. Pag sa praise and worship, pagkaduha, before worship, close the door. I-close na na ako para madisiplina ta. Kaya kung di na ako ni sa langit may Ikson, heaven is a wonderful place. Ginitanan, ginaprepare ta, padulong sa langit. Disiplina ba? Kanang magdaig ta, maigsun, mga tao na ito, pataas ng permintig kamot, galuhod niya, ikaw diri, di kayo kakapakpak. Mo nagtuluan mo, pakpak mo, pataas kamot. Ras ginoo kay, we are the church is preparing you for heaven. Inayim ka tapad, do not be sad. Kay baluko, late ka, don't be sad, but change. Change. Number two, our response to the church. Come before time and come with your Bible and notebook. Of course, bullpen. Kung hindi mo sa simbahan, di lang mo maminaw sa pastor lang. Dapat mag-take note mo. Take note. Ang uban, ka-picture. Kunsa'y giwali ni pastor sa, ganina. Ah... Ito naman itong gay ngunyag, Barney. Mara ito akong nahibalan, Barney. Itong nangantami, I love you, you love me. Mara ito, Barney, imong naibalan. Ito sa'yo, take away, Barney! Gabi, take away, Barney. Our response to the church, let's come. Mga nita diri, dalatag Bible. Tanawan ng mga mamulangay, may balan yun ng mamulangay, kaya dalaog, maulaw, dalaog, manok. Dala lang manok, ah, mamulangay ni, eh. kada Domingo, at to square. Kita, Maikson, ayaw mo ka ulaw. na, ang classmate, ay sabun po, ay po, di gani, wa gani na ang gino from Gethsemane. Idakop siya, gilatigo siya, padulong sa gulgota. Wa siya na because he's doing it for you. And I challenge encouraging you every time you come, dalamog triple B, bullpen, Bible, book note. Oh, book note. Ribis. Book note. man, isulat. Kung sa ko ni Pastor, may pang utang, mga grocery, ipang sulat. Mga sala sa imong silingan, isulat. Maunig, libak ko niya. Nina, Pero ang word ni Lord, wag isulat. Na kasabihan, history makers are note takers. Because a single ink is more powerful and memory. bisa gamay lang ang asulat. Malimta mo ang uban, pero kung nasulat na siya, may numduman mo That's number three. Number four, come with your tithes and offering. kada Domingo, how to express my love for the Church? Magdala kong Bible sa iyo ko, magdala kong Bible, magdala kong tithes and offering. Tanawa on ginaitabo. This is because of your giving. Ang nakita ninyo karon diri, this is, this is just a, ano, beginning lang. Consistently, faithfully bringing your tithes and offering to God. Hindi lang ka maigson, nga maminaw, manika. Of course, pastor, wala ko income, kay balo ang ginawa kay income. God knows. Pero kung kay income, weekly, monthly, and God knows, Pastor, ako nang walay problema, ay mo nang online giving. So every time, because tithes is your protection, offering is your multiplication. Come with your tithes and offering. Ang makahatag ko for the Lord, mga kaigsunan. Because the word that you receive is very expensive. It could change your life. And the last but not the least, come with your invites. How Do you express your love to church? Come before time. Come with triple beast. Come, tithes and offering. And come with your invites. in diri, gina-invite, pataas ka mo. First time, first time, first time, mga first time. Oh, praise the Lord, mga first time. Okay, first time. Atong pakpakan ang ginawa na. Pag desire tatanan, that one day Lord, dilin ako, ikaw, ako ra isa. One day Lord, inigsulod na ako simbahan. Na nako mama, akong papa, akong bana, akong asawa, akong anak, akong silingan. Katong nangutang nako Lord, katutanan. Akong apilon, pati ang among among helper, among trabahantis, negosyo, Lord, among dalon, Lord. Kaya nga naman, listen, kung ikaw nakakaroon, kay mga, nakay mga tao, nakay mga boys, nakay mga angels, nakay mga helper, Ya wala ni mo gidasig sila pagsimba, tulubago ni mo na sa gino. bago ni mo sa gino. The best thing as an amo that you can give to your servants is not money, but Jesus Christ, that all of them will come to church. Ayaw ka ulaw. Nga invite to ni Kay amo man ka, grab ni mo na ang opportunity. Mahawa ko sir, mahawa ko mam. Eh, pasimbahan mo ko, okay lang. Why problema? The Lord will replace mas better. Ay mo kahadlok, kay imong job, ang nga platform, di lang mo tabang, Muswildo, sa imong mga trabahante, ang nganan nga ikaw nga boss, mga ekson, your priority is your servants, tanang servants, makaila sa gino. I will end with this. Ang tag-iya sa siling fan o sa Si Sir Edifer. Millionaires. Multi-millionaires. And it's a privilege for me nga nami, close friends, close relationship. Hingingon siya, Pastor, marami ako mga tao. Pero sinabihan ko, Pastor, tumulong ako sa inyo, kahanap kayo ng trabaho, bigyan ko kayo ng sahod. Pero ang gusto ko sa inyo, ang pinaka-importante, maglingkod kayo sa Panginoon. Ingon siya, Ikson? Ingon siya, ako nga may pera. May sasakyan, may bahay. Pero I faithfully serve the Lord every Sunday. I don't miss Sunday. Kayo, may pera kayo? May sasakyan kayo? Wala, boss. Wala, sir. Oh. Dapat maglingkod kayo sa Panginoon. Kung ayaw niyo, okay, pwede kayong umalis pero kay balong mo may suntanan ng iyang mga trabahante na nalagad sa Ginoo. Amen. 100 plus ng iyang mga workers. 100 plus iyang mga workers, 100 plus. Nakadto man si si Clint ug si ano rito, si Clint ug si Justin gipa-train sa Lidwal. Dako kay ilang bodega, daggan sa mga trabahante, dako kay sa negosyo. Pero tanan, Domingo, close tanan. Walay trabaho sa Domingo, tanan mga trabahante, add tag simba. Simbahan tatanan. That's the greatest blessing that you can impart to your servants, to your workers. Amen. Amen. Bring with you. Bring someone with you. Bring with your invites. Pastor, kinsaman, himong helper. Invite. Silingan. Kakumpari. Kamaritis ni mo sa una. Invite. Invite tatanan. This is for the glory of the Lord. Amen.